Kaya yun, nandito sa kamay ko at binunot yung isa ng beautiful daughter ni Beshi at saka yung anak ko rin. Kaya ang unang nabunot is, guys, kung wala siya dito, hindi ko ibibigay. Promise. Kasi, unfair sa nandito. Tapos, wala siya. Ganun ang patakaran natin. Pag wala siya, hindi ko ibibigay kasi gusto ko mabigyan naman yung mga hindi na So, sorry na lang kung wala siya dito. Pero bibigyan ko siya ng 10 counts. 1. Sabihin mo. Una, si Rom Coelho. Andyan niya. Si Rom Coelho. Andyan niya. Hope nandito siya. 1, 2, 3, 4, Hindi siya makapag-type, oh. 5, Bilisan mo type. 6, 7. Ayan siya, oh. Asan? 8. Present daw siya, oh. Ayan, oh. Yung oras, tama lang. Oh, nakita ko nga. Asan dito siya? Rom Coelho, congratulations. Nanalo ka ng 500 pesos. Sinigawan pa ng Amber Delight. Hello. Sinigawan. Sinigawan naman ni Amber Delights. Kaya Tinawag eh. Congratulations, nanalo ka, Rom Coelho. Pasalamat ka sa anak ni Beshi. Ito naman binunot ng anak ko. At alam kong nandito siya. At thank you. Malaysian, Pinay Malaysian, RM, congratulations. Nanalo ka ng 500 pesos. Congratulations. Congratulations ulit. So, ayan. I-ano natin na recap ulit. Yung si Rom Coelho nanalo ng 500. At yung isa si Pinay Malaysian. Congratulations, Pinay Malaysian. At Rom Coelho. So, kita-kita ulit tayo next Sunday. At itutuloy natin, syempre, of course, marami pang mananalo. At just like what I promised, meron pa tayong surprise. Malaking surprise pa next Sunday. Oo, susunod Unyo susunod. Bye. Hello. Mag-ano ulit tayo guys next Sunday kasi naka-istorbo na tayo. So, see you sa next Sunday. Marami pa tayong mga surprises kagaya ng mga nanalo ng video. At marami pa ito guys. Akala nyo ba? Ang dami pa ito. Kaya, see you on Sunday. At bye-bye. Congratulations ulit sa mga nanalo. At magkita-kita ulit tayo. So, sayonara. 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 At saka nga pala sa mga na tumulong dito. Thank you. So, bye-bye. See you on next Sunday.